Kalibog kayo ba? Ngano kang parat ang dagat, no? Pangutanon ako kung ba na ron. Makatubag ba ni siya ni kung pangutana? Hidugay rin yung natingala, nganong parat ang dagat. May nana natin kuhan, day. Nanang order? Order, day. Wala paborito ni mo, di ba? Kining kuhan, kining... Wala lagi na. Kining Pilipino po, mga ganano. Dili po po mga Pilipino po, mag-order po mga nawang Amerikana lagi. Dili po. Kining burger, gano'n ilang burger, gitong sok. Gidunggaw, patay ilang burger na. Gigiyo-yo-yo, ano. Di ba, kanang kuhan la ba? Na ako'y pangutanan ni mo la ba? Putana ni mo. Nganong parat ang dagat? Bawal lang ko, ko bawa ng parat ang dagat. Wala ka kabalo nganong parat ang dagat? Dagang nga problema, nganong ka naman problema mo, dagang kita mga problema, dagang kita mga bayranan sa mga utang mo sa badra, mga kuryente, tubig, bayranan niya. Pag problema pa sa dagat nganong parat. Di ba kay sa una god, nag-grade 1 pa ko, nag-grade 2 pa ko, hasta nang graduate na lang ko, wag yung ko kabalo. Unsay rason nganong parat ang dagat? Sa ako natulugan na natin, nino mo sa unang maestra nga, nakunod ako kunong barko. Nya, Biyahe ko na ba, biyahe? barko? Asa ka pa doon, may sulti ko maestra sa unang, asa pa doon, kaya waman sa kabawa to. Nagkarga ko ng asin. Ang barko? Usa yung kabarkuhan ng asin. Asin, unsay gisudlan sa asin? Ha? Unsay gisudlan sa asin? Di na nato problema kung sa isudan sa asin. Basta nagbiyahe to siya, nagisulot ang karga ang asin, dagan ko nung kaayo. Sa barko? Oo, sa barko niya kaya naka... Dayon? Nalunod ko ng barko, nayabaw ko ng asin, munong parat ang dagat. Mara ko nalunggan. Nalunggan, wala kinabot ng uban. Basta kay mara nalunggan ako, napatilain galing nga. Nya, Ang langit ko sa una, anan ako nakadakon. dayon. Oo, kaya ka na mag-aana ako ng kagmais ko no, sa maglubok ka ba? Humay, magulong humay. Oh. Igo ko ng langit, anam-anam ko ng kalayo. Abot pa, walang iingat sa mga maestra sa una. So, Grabe mo, grabe. so ang rason jud ay nganong parat ang dagat tungod kay usa ka barko puno kay sa asin na nayabo maong parat ang dagat. Mara na ako nadunggan. Nya, ay kung ina nga nayab-an na imuha. Nayab-an na imuha, parat mo lagi na. Kaya, Labot, ana. di ba, imong lakay parat. Dapat isabor. You try. Kaya na tabi, unsa mo nung naabot mo nung kaliya na sed, ng asin mo tanay, kung parat ang dagat. Dili kay, ako na tilapan na to, kay parat magod to. Basta ka, wala ka ko nalinawan, ana ba nga, kuan ba, nganong parat, di ba, karon na, maghusay, taan na ba, maupo na akong pangutanan nimo nganong parat, wala pa ka katubag sakto ha, di ko mutuwa na. Ay, dili na ito problema ay. So, nayaban pa din na yung mag-asin. What's up mga pare? Ito si Vic Desucatan. And this is EmpeGirl! Alright, shout out ko sa mga tanang mga followers naman sa mga OFW, sa mga Bisaya sa Tibo Kalibutan, labi na sa Cebu, sa Davao, sa mga sa lugar na hurot, mga Bisaya. And syempre sa mga Tagalog na lagi nanood ng aming video kahit hindi sila kayo nawa sa amin. Hindi sila lumantaw sila sa mga video namin, hindi sila nakasabot. Sa mga Ilonggo, salamat. sa mga Ilonggo, maayong hapon. Madamo gila salamat sa mga Ilonggo ang galanto sa amon na tiyo kikayo. Thank you sa mga nag-follow Vic Desucatan and EmpeGirl, sa mga solid supporters. Thank you so much. So don't forget to like Vic Desucatan and follow, subscribe sa YouTube channel Vic Desucatan. Alright, thank you so much. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.